Hi guys, welcome back to my channel. In this video, tuturo ko sa inyo kung paano mag-create ng Facebook ads. So, using image carousel. So, kung di pa kayo nakasubscribe sa channel ko, ito yung channel natin. Subscribe lang na yun, then click nyo na yung notification bell para maging updated kayo sa mga videos natin. So first, para makapag-gawa tayo ng ads, punta lang tayo dito sa Facebook Ads Manager. So ayan, nakita nyo. Dahil nagwo-work ako as a Facebook marketing sa isang travel agency. So ito yung mga ads na na-create ko dati. So makita nyo, may 243 messaging, 167. So, ang carousel ads ay ganito yung tsura. Pakita ko lang sa inyo bago tayo mag-start. So, ganyan ang tsura ng carousel ads natin. Dito kasi may preview dyan. So, ayan yung tsura nun. Yung carousel ads, ibig sabihin yung marami siyang may photo siya. Tapos selected photos siya, for example 5 photos, 4 photos, tapos pwede niyang i-slide. Makikita niyo na nai-slide siya ganyan. So perfect siya kung for example meron kayong 10 products or 6 products. So perfect siya na gamitin carousel ads para makita ng mga customer niyo lahat ng product niyo. Then ang aim ng ads natin is to collect messaging through messenger. So pagka nag-click sila dito book now, so directly magme-message sila dun sa business page. Then yun nga, malalaman na nung admin ng business page kung ano yung inquiry nila. So pwede nilang masagot and at the same time maibibenta nila kung ano yung services or product nila. So let's start to create the carousel ads. So first, mas maganda kung mag-ready na kayo ng mga ads design nyo. So meron tayong tutorial dyan kung saan maganda mag-create ng image ads. So panoorin nyo lang yung video na yon. So ito yung sample ng mga ads na ginawa ko for today because meron silang mga travel package na naka-promo, which is sa Bohol, sa Boracay, Cebu, Coron, El Nido, Puerto Princesa. So ayan, nandiyan na rin yung price. So yung Facebook ads talaga is more on images sila. Meron silang around 10% or 20% of text lang dapat yung maipapakita mo dun sa ads para mas maging effective siya, para mas maraming tao yung ma-reach niya. So meron silang page dito sa Facebook kung saan matetest mo kung yung image mo is pasado. Ito yung text overlay tool. So makita mo dyan, image text, okay. Ibig sabihin, mag-run siya normally. Pag low siya, yung ads nyo, slightly lower yung marireach. Medium, much lower, tapos sa high, pwedeng hindi siya mag-run. So, para matest mo yung image mo, i-upload mo lang siya dito. So ako sa palagay ko, itong sa akin, magiging medium to or low kasi maraming text. So tingnan natin. I-upload lang natin siya. So, upload lang kayo ng isa kasi pare-pares naman yung design natin. For example, ito. Tapos, wait nyo lang. Wait nyo lang siya, lalabas niyan kung ano yung ratings ng image natin. Medyo malaki kasi itong image kaya siguro medyo, ayan. So, diba? Perfectly. Perfect yung image natin, mag-run siya ng normal. So, yon. So dahil perfect na siya, so tandaan niyo guys, ito ah. Ito yung link ng pantest. Ilalagay niyo sa description ng video na to para magamit niyo siya. So balik tayo dito sa ads. Ang gawin mo lang is create doon sa campaign, then create. Ito pala, create new campaign. So then add niyo lang 'yan. Tapos yung buying type natin is auction, then sa campaign objective natin
is messaging, messages. So para directly message sila. Then, yun lang, save to drop nyo. So pagka save to drop nyo yan, mapupunta na siya dito sa list ng campaigns natin. So after nyan, so ito na tayo dito. Ito yung ad set natin, which is kung ano yung type ng campaign. So in this video, messages yung campaign natin. Then dito sa pangalawa, so ito dito mo na set yung budget mo at saka yung audience mo. So for this type of ads, ang sabi nila 260 pesos per day is mas okay siya, mas marami siyang ma-release na tao. So yun yung pinakamagandang lower na magandang budget para sa ads natin. So para sa akin dito ang dahil sila ang gusto nilang budget is around 100 lang. So pwede naman natin gawin yun. Gagawin mo siyang 100 pesos per day. So 100 pesos per day, then mag-start siya October 23, 2:57 AM Pacific time. So kung gusto mo siyang mag-start agad, check natin yung time. Kung anong oras na ngayon. Para ma-set natin. So ang oras natin is 9:18 AM Philippine time. Sa Pacific is 6:18 PM. So ito mas maganda kung i-set natin to ng around 6:30 or 7 AM para mabilis siyang mag-apagat. Kasi pag hindi mo ginawa yun, mag-i-schedule siya. Then next natin is yung audience. So ako meron na akong same audience dito. So ginagamit ko na lang yung mga same audience ko. Pero pwede rin kayong mag-create ng sa inyo. So para sa akin kasi meron na akong naka-save dito ng mga same audience na kung saan na ginagamit siya na effective siya para sa business na to. So yan. Pwede rin siyang i-edit or mag-create kayo ng bago. Kasi kami, so location ng business is Pampanga. So I set it as ang mga target location ko is nearby Pampanga lang and Metro Manila. Kasi syempre, hindi naman na sila babiyahe yung mga malalayo like Cebu, like Babuyan Island para magbayad dun sa establishment. So dun lang kami sa mga cities na malapit sa Pampanga. And then dito sa detailed target natin, mostly ang ginagamit namin is behavior. Kasi pag sa behavior, walang limit yung mga makakita. Like unlike kung meron kang demographics, kunyari sa demographics, meron kasi dito demographics, naglagay ka dyan ng mga relationship. Kung nilagay mo relationship status is engage. So yung makakita ng ano mo, lahat lang ng engage. So ito yung perfect para sa amin. So kayo, pwede nyo munang pag-aralan yan kung ano yung perfect para sa inyo. Pero for this video, ituturo ko lang kung paano mag-create ng ads. So pag na-set up na natin siya, 100 per day budget, then yung audience. So dito na tayo sa pangatlo, which is yung pinaka-ads na natin ng image carousel. So dito sa click nyo lang to yung edit. So ito na siya. So yung page natin, Flight Daddy Travel and Tours. Sa Instagram natin, pwede din natin gamitin yung naka-attach na Instagram doon sa Facebook business. And then, dito sa format, pag single ka lang, single image or video, isang image lang yon. So for this video, image carousel tayo para maraming images. So nakakita nyo dyan, may tatlo. So dahil ang image natin is 6, magdadagdag tayo. Click nyo lang itong plus button hanggang sa maging 6 siya. So yan, so 6 na siya. So balik tayo din sa 1. Kung saka ka makaklik, ngayon yung upload mo na image. So select nyo na image. So recommended image, 1080 by 1080. Yung pixel size. So select image lang. Tapos upload. Upload image.
weeks. So, ayan. One by one to guys para... Kasi hindi pwedeng maram agad, select agad dahil one by one yung option doon. So, pag... Kata nyo na na-upload na, click nyo na yung continue. And then... So yun, makikita nyo na siya. Text natin, i-upload nyo lang dito ulit. Number 2 natin. Then continue nyo lang siyang i-upload ng i-upload. So guys, balik tayo. Nag-pause ako ng video kasi yung image natin kanina, hindi kita yung mga text kung mapapansin nyo. So, binago ko siya dito sa poster my wall. Kung gusto nyo matuto mag-design dito, may tutorial tayo dyan. So, pinalitan ko, pinagdikit ko yung text kasi nga dito sa ads preview, hindi siya kita. So, yung agandahan dito kasi may ad preview, makikita mo na kung ginagawa mo is okay siya o hindi. So, dahil hindi kita yung design natin kanina, which is ito yung bago, ito yung kaninang design. Masyadong malayo yung text, hindi siya kita. So, ginawa ko, in-edit ko, pinagdikit ko na lang. So, yun, continue tayo. So, ngayon dahil okay na siya, next ko dito para i-preview nyo, makikita nyo. So, okay na yung mga text, kita na siya. Hindi na mahihirapan yung mga viewer na tignan. So, ito pwede nyo i-arrange. Kunyari, prepared ko Boracay. Drag nyo lang yan para siya yung maging number one. So, kasi prepared natin is Boracay dahil mas marami nagtitravel to Boracay. So, yun. So, dito makita nyo ang headline. Makita nyo ito yan sa ads preview. So, dito... pwede nyo ibahin. Yeah, pwede nyo get a free code. So, or book now. Pwede rin. Book now. So, yan. Diyan siya makikita. So, kung ano yung gusto nyo headline dyan, pwede nyo naman gawin yun. So, pwede rin Boracay promo 2019. So, kayo, kung ano yung maganda nyo maisip na headline nyo. So, sa akin na yan, Boracay promo. Tapos, dito sa additional description, ako ang ginagawa ko dito is para makahatak ng tao, naglalagay ako ng ganyan. Plus 2K plus people already booked. So, parang mabasa ng tao, mayroon ng 2K na taong nag-book dito. So, probably maganda yung promo nila. Parang ganun. So, dito sa description, ito yung primary description na mapupunta rito na mababasa ng mga tao. So, ako nag-ready na ako ng description ko para dyan. So, ito siya. Ito yung description ko. Kasi nga, ito yung makikita ng lahat ng tao. Kaya nilagay ko na lahat ng services or packages natin or yung products natin dito. So, yun, kakopy ko na lang siya. And then, paste mo lang siya dito. Yun. So, makita nyo, lalabas yan. Yun, dito siya lalabas. Ayan, sa preview natin, makita nyo kung saan siya lalabas. Itong send message, pwede nyo baguhin to. Hanapin natin. Pwede natin baguhin yun. Ito, call to action. So, dahil nga ano to, travel agency. So, usually, ang ginagamit nila is yung book now dahil na magpapabook sila ng flight nila. O kayo, kung shop yun sa inyo, pwede nyo gawin shop now or kung
pwede rin kasi sa job offer, so apply now, pwede ganun. So ako ito, book now. So makita nyo, magiging book now yan. So yon, lahat ng ano mo, button mo, magiging book now na. So next, dahil na setup na natin tong first image natin, doon second image, ganun ulit, setup ulit natin. So, naset ko na lahat nung kailangan natin i-set up sa ads natin. So, yan. Makikita nyo. Pwede nyo na i-preview. Check nyo kung tama lahat ng spelling nyo. Kaset up natin yan. So, dahil okay na siya lahat. Next step natin is to publish. So, click nyo lang itong publish. Wait nyo lang siyang matapos. So, pag natapos siya, ayan, magpa-pop na rito. Na-publish na siya. So yun, bali makita nyo siya in review. Ibig sabihin na i-review na siya ni Facebook. Then pag okay na siya lahat, nakapasa yung ginawa nating ads, magiging active na siya. So while in review, hindi pa siya lalabas sa Facebook kasi hindi pa siya accepted ni Facebook. So balik tayo pagka okay na to, pag active na siya. Papakita ko sa inyo. So, yun guys, bali na approve na, active na siya. Pag natin yung active dyan, ibig sabihin is approve na. Wala pa tayong impression, wala pa messaging kasi kaka-approve lang. After nung kanina, mga 2 hours, na-approve na siya. So, kung gusto niyo siyang ma-preview, click nyo lang tong edit. Tapos, dito, pwede nyo siyang click nyo lang tong arrow na to. Desktop Facebook, desktop news feeds, yan. Para makita nyo yung demo. So, magre-redirect sa Facebook nyo. And then, makita nyo sa baba yan. Yun. So, yan siya. Ganyan yung actual na lalabas na ads nyo. Kitang-kita siya. Pag kinilik nila yung book now, magme-message siya directly doon sa business page ng Facebook. So, yun lang po. Maraming salamat sa panonood ng video na to. Kitang-kita siya. Pag kinilik nila yung book now, magme-message siya directly doon sa business page ng Facebook. So, yun lang po. Maraming salamat sa panonood ng video na to.